What happened, Bella? Why you crying again? I know. Vampire, right? Hindi ko kaya. Hindi ko kaya acting. Ayun na guys, no? Welcome sa ating comment reading and shoutout this week guys, no? Shoutout sa inyo. Tapos, paano ba natin ito simulan? Yung mga bago dyan, no? Ginagawa natin to guys. Tuwing week and para ma-shoutout yung ating mga manonood, mga nagla-like guys, no? So yun na nga. Simulan na natin guys. Hello mic test. Litan ko lang yung aking muka para makita niyo yung screen. Ayan na si Bella. Pinaktis ko pa yan pero di ko kaya po. Di ko kaya umakting. Natatawa ako guys. Sama tayo magsisimula. Ayun. Ay hindi. Dun sa ano. Sa ano guys. Sa huli natin dati na ano na video. Dito yata yung sa ayan, recap this welcome week. I-shut up muna natin siya guys. Ayan. So yun na nga dito guys sa video na to. Dito natin parang ang dilaw ko no. Palitan natin yung ilaw. Yan. Ang dilaw ng mukha ako eh. Yan. Okay na. So dito sa video na to guys, ito yung recap natin dun sa Baguio adventure natin guys, no. Sa mga hindi pa napanood ng sa Baguio, panoorin nyo to guys. Dyan nyo yung malalaman yung mga unspoken ano, kumbaga behind the scenes adventure, no? Yung magkano yung ginastos sa trip, yung pamasahe, ganyan. So yun na nga, yan yung recap natin dyan guys. Diretso na tayo dun sa susunod natin na ano na adventure. Ay yun, yung ano natin, yung COC guys. Grabe guys, no? Shoutout sa mga ano na fans natin dyan sa TikTok, yung mga followers natin sa TikTok guys. Shoutout sa inyo. So yun na nga, grabe yung mga followers natin sa TikTok guys. 500 views yung last na ano natin guys. Last time na ginawa natin na video. Itong sa COC, grabe, 500 viewers natin guys doon. Shoutout po sa inyo, no? Sa TikTok ang dami ng viewers ng ano natin, let's play, no? Mga gamers natin yan sa TikTok talaga solid kayo guys. Tuwing may let's play tayo, laging 500 views. So yun na nga yung last week natin dito guys. I-recap ko lang tong nilaro natin. Yun na. Wait lang, shoutout muna natin siya. Ito yung nilaro natin na COC last week. Pinakita natin dito sa mga hindi pa nakapanood. Pinakita natin dito guys yung bago natin na attack na sobrang hirap. Kahit ako hindi ko nagagawa ng tama. Pero bukas try natin siya guys. Tignan natin kung magagawa natin siya ng tama kasi sobrang lakas yun guys. Nakita niyo naman sa video na to. Alos lahat ng attack natin sa 10 attack yata yun, no? Mga 1-2 attack lang yung 2-star pero 99% yun. Ibig sabihin may nagchat. Ibig sabihin ano lang, no, mga 1% ganun. 1% lang yung mistake natin, no. Ibig sabihin ano lang, kung hindi yun na time fail, 3-star sana yun guys. So yun na nga, yun yung sa lobby natin dito guys, no. Saka yung attack natin na ano na pinadali ko, no. Nakaharang pala tong ano. Yan. Pinadali ko yung attack natin, no, kasi yung ginawa kong attack
Kung ayaw nyo naman nung ano natin, yung bago nating attack, yung dati nating attack guys, yun lang yung gamitin nyo. Yan o. Yung gamit natin is clone spell saka tong rage spell, no? Grabe, ano lang yan, no? Napaka basic lang yan, no? Magpapanel ka lang gamit yung ano, yung queen sa warden, no? Tapos yun na yun. Lapag nyo na lahat. So yun na ngayon sa lobby natin guys. Shoutout ulit sa mga tropa dyan sa TikTok, no? Mga gamers natin dyan, shoutout sa inyo. Solid kayo guys. Grabe, solid kayo manood. So yun na nga, bago tayo magpatuloy, shoutout muna tayo guys. Open ko lang yung ano. Ayan. Dito sa may nag-comment dun sa ginawa natin na last 2 months ago yata to guys. Ginawa natin na video sa tanggal natin sound. Kasi napakalakas nito. Yan yung ginawa natin video guys sa ano sa Don Bosco na ano fiesta. Ano, try nyo panoorin kaso hinaan nyo yung volume nyo guys. Kasi sobrang lakas niyan, no? Kasi nagpapalakasan yung mga ano dyan, mga nagtatambol. Ayun, no, nagpapagalingan sila guys. Magkatapat yan, nagsasayawan, nagpapagalingan. No, kaya yung mic natin dyan, durog. Ayos pa naman, no? Pero yung ano lang, yung sound, parang durog na durog siya. Bigyan ko kayo sample, oh. Kita nyo na. Barag-barag. Tayo na kami nag-comment. JB Max 03, shoutout po sa inyo. At nagano lang siya, nag-heart lang yun. I love it. Tapos si Purple Heart Dan Purple Heart, shoutout po sa inyo, no? Nag-heart lang siya guys. Ayan, nakita nyo na, no? Heart lang siya. So yun na nga. Ayun yung sa lobby natin dito sa video na to. Maraming salamat sa inyong pag-comment sa TikTok. At next video na tayo guys. Dito naman sa ano, no? Kaso maliit siya. Kasi kaya ganito guys yung video natin. Para ano, no? Pwede nyo i-full screen sa TV man kayo nanonood. Sa cellphone man kayo nanonood. Pwede nyo siya i-full screen guys, no? Itagilid nyo lang yung phone nyo. Tapos pwede nyo siya i-full screen. Kasi kaya ginanya ko yung video para mapanood ko siya sa TV ng ano ng HD ganyan sa YouTube, no? I-full screen ko sa TV kasi para maalala ko rin yung mga aking mga adventures na ginawa. At may nagchat na naman. Wait lang guys, no? Next natin mamaya. So yun na nga. At nag-comment lang dito sa video natin sa shortcut ang title. Ang nangyari dito guys, si Ma'am Bea, no, may nakita kaming ano, slide. Ay, nag-slide siya. Wee. Si slide, basa pala. Basa yung slide guys, na basa yung pet niya buong trip. So yun na nga, may nag-comment si Kuya Eman. Shoutout po sa inyo Kuya Eman. Maraming salamat sa inyong pag-comment kuya, no? Sabi niya lang guys, enjoy the smiley face. Kaya na nga, no? Reply natin syempre. Salamat kuya. Yun talaga. Okay, next video na tayo guys, no? Mga nag-comment. Wait lang. Ito. Si Ma'am Bea nag-comment dun sa video niya guys. Sabi niya, ayun o. Yan, hindi naman madumi yun, tila. Kasi basang-basa yung ano yan, guys. Yung petan niya. Kasi kung saan siya nag-i-slide. Kaya hindi na rin ako nag-slide, no? Kasi bala ko rin mag-slide. Kasi yun na nga, delikado na kasi. Tingnan nyo naman yung sa dulo, bundok. Dire-diretso ka sa bundok, guys, no? Pag nagkamali ka. Kasi yun na nga, yung ano, yung slide madumi, kaya hindi na tayo nag-slide. Buti hindi tayo nag-try, no? Palit na Ma'am Bea, eh. Reply tayo Ma'am Bea, guys. Ano maganda reply? Buti na lang hindi ako nag-slide. Okay na, next video na tayo guys, no?
Ayun sa lobby natin dyan, no? Nakita lang natin siya sa forest, no? Sa adventure natin sa Malico. Yung slide na yan, random. Tapos yun na nga, nag-slide si Mambea na ano siya, nabasa, nadumihan. At next, at ang dami nagchat-chat. Next ano tayo guys, next video, no? Dito naman sa, ito yung buong part 1 natin. Ito na nga, dito na nga, nakarating na nga tayo. Wait lang, may iba pa ba? Wala na. Wala na guys. Ayun na, ito na lang. Ito na to, last, ano na natin to, last video for this week. Ayan, chocolate. Hindi tayo chocolate guys. Mambea. Anong chocolate to, B? Bulok na. Gana. Ito daw yung guys, no? Not sponsored. Bigay daw yung student niya. Nung Valentine's Day pa. Half din. Half din. Yun na nga, nandito na tayo. Tanggalan ko lang ng sound. Play natin. Shoutout muna natin to si Kuya. Si Kuya, Kuya nga ba? Al Rashid Bandol Egot. Yun na. Student mo to. Puts pa. Saka kuko. Meron siyang ano. Meron siyang salon. Pinalike pala ni Mambea guys, no? Babae pala to. Ha? Shoutout po, Madam. Ano pangalan? Ano? Fiona. Madam Fiona, shoutout po sa inyo, no? Magpagawa na daw kayo ng kuko, saka ng puts pa, saka masahe, no? Kay Ma'am Fiona. Bilmar Salon, no? Diyan lang yun sa ano, sa Tondo. Anong ano yun? Tagitingan, no? Shoutout po ulit, Ma'am Fiona. Maraming salamat sa pag-follow nyo sa ating channel, no? Bago pala to si Ma'am Fiona. So yun na nga. Diyan nagpapagawa ng kuko at nagpapa-puts pa si Mambea guys, no? Shoutout. At panoorin na natin tong video guys. Game. Simulan na natin. So yun na nga. Pagpunta pala natin dito guys. Ano lang pala, no? Hindi tayo nagmotor niyan. Nagano tayo, nakisama lang tayo kay Boss John Boy guys, no? Shoutout kay Bossing John Boy. Kay John Boy, nakisakay lang tayo sa kotse niya, no? Puntang Pangasinan. Na nga, weekend lang yan guys, no? 2 days lang tayo yan nung panahon na yan. At nag-intro na nga, password natin. Tapos pagdating natin dyan, syempre, no? Pahinga muna, ganyan. Tapos namasyal tayo, no? Sa Cafe de Almasega. Dapat ang balak natin yan is Cup of Stories, no? Ipapatikim natin kay Boss Janboy yung kape doon, saka yung cheesecake. Kasi yun na nga, walang parkingan, sobrang puno ng tao. Ayun na nga, walang parkingan. Kaya, nagano tayo, no? Dumiretso pa tayo. Naganap na lang tayo ng iba. Tapos yun pala, baliktad na. Si Kuya Janboy na yung may alam na, ano, na kainan na. Tayo naman yung, ano, pinatikim niya, guys. Pinatikim niya sa atin yung masarap na kainan dito, no? Ito nga, Cafe de Almasega, which is masarap talaga siya, guys. Cup noodles. Masarap talaga dito, guys, no? Yung simoy ng hangin, akala mo Baguio, no? Ang lamig. Tapos yung view, kita nyo naman sa video, no? Solid. Wow talaga. Tapos kaso, syempre dahil ano, dami ng tao, yung mga pagkain, nagsushortage siya, guys, no? Pero okay lang, may mga silog-silog din naman dyan. Pili na lang kayo, guys. Tapos, yung ano pa natin dito. Silog. Password natin na unti. Para may maalala ako, guys. Ayan, ang ganda ng view dito, guys. Solid. Kahit nyo naman, no?
Pasok naman, nakita nyo naman may mga motor. Oh. Ano siya pababa ng bundok, sobrang lalim. Pero kita nyo naman, abot naman ng mga ng mga motor guys. Ayun, naalala ko na. Okay lang no, kahit onti lang yung pagkain na natira kasi nga, I mean baliktad. Okay lang kahit sobrang daming tao no, kasi nakita niyo naman sa video natin guys, sobrang dami ng ng upuan ng pwestuhan no. 1, 2 na third floor guys. Third floor nga. Oh, third floor nga. Kasi yung una dun sa loob mismo ng resto. Kasi yung pangalawa doon mismo sa paglabas mo lang ng resto, meron ulit table and chairs na merong chessboard. Tapos doon sa pinaka-tuktok niya guys, meron mga table ulit doon sa tuktok kung saan ako nagsasalita. Yan guys no. Wait lang, hanapin natin yung yung sinabi ko yung Yan. Ito yung papasok siya guys no sa resto. Ganyan yung makita nyo, solid. Yan Banda. Tapos pag nasa loob na kayo, yan, tables and chairs. Kung gusto nyo, dyan kayo, bahala kayo. Pero syempre, doon kami sa labas, no, may view. Pero tingin ko maganda doon guys pag gabi kasi may mailaw-ilaw. Hindi ko na na-videoan, no, kasi palis na tayo 5:00. Oo, kasi mahirap na mag-drive pag pauwi. Kasi nga madilim na. So yun na ito, paglabas nyo ng resto, ayun yung makikita nyo guys. Diyan kami pumesto. Wow talaga. Nakita nyo naman, ang daming table, no? Tapos, doon pa sa taas, na-videoan ko ba yun sa taas? Hindi ko yata na-video yun sa taas. Kasi yan, mukha ko pala. Mukha ko yung na-videoan ko yun sa taas, hindi ko na-videoan yun sa taas guys. Ayan, yan pala. Ayan guys, yan sa third floor nila. Yan yung itsura. No, solid yan yung pinakamataas na point dyan sa resto nila. Sobrang solid dyan. Promise no, hindi kayo magsisi pag dinayan yan. Siguro mga isa't kalating oras yun no. Biyahin natin papunta sa Maliko. Mga ganun guys, no, isa't kalate hanggang 2 hours. Kasi talagang mataas na bundok yun guys no, parang nagpunta ng Baguio. Pero kung kayo, sawa na kayo sa Baguio no, gusto niyo mag-try ng mas malamig din nga dito no, para sa amin mas malamig dito. Gusto niyo mag-try ng maiba naman ganyan no. Try niyo sa Maliko no, galing kayong Pangasinan no, kaya LU. Punta kayong Maliko, Maliko. Yun lang. Maliko lang tawag sa kanya no. Inom lang ako guys. Napapaos ako Okay, sarap. Ayun na nga pag gusto niyo mamasyal, para maiba naman, try nyo sa Maliko. Hindi pa ganun karami yung pasyalan, pero solid. Marami na rin tao. Pero hindi siya ganun ka-crowded. Nakita niyo yan, ibang grupo to sa taas. Dito kami banda. Meron din sa loob na ibang grupo. Total siguro mga 20 katao kami dyan. No, kasama na ibang grupo. Pero nakita niyo naman guys, sobrang luwag. Ay, may pang-apat pa pala na pestuhan, no, Bino? Kasi dun sa may nilakaran natin, no, sabi mo, I know a place. Diba? Kasi may mga table dun guys Yung namasyal kami ni Mambea, forward natin. Appreciate nyo muna to. Grabe. Solid yung yung flowers, no. 4K pinang video ko dyan, no. Grabe yung flower. Ang ganda ng mga flowers. Eto na, dito na. Yan. Yan yung pang-apat na place guys. No, yung I know a place ni Mambea. Nag-adventure kami, inikot namin yung kasi meron siyang parang lang no, parang ayan, hagdan, ganto. Sinundan lang namin ni Mambea. Kaya hingal na hingal din ako.
Kasi pataas yan. Pataas. Siguro mga, ano lang naman, malapit lang din doon sa mismong resto. Kaya hingal na hingal ako. Pero yun, may pestuhan din siya doon, no? May table and chairs din siya doon. Tapos, ano pa ba? Dito nag-slide si Ma'am Bea. Tapos, eto na, dito na tayo sa bandang pagkain, guys. No, to silog kay Ma'am Bea, sa akin top silog. Siyempre, matik yan. Hinati kayo yung tapa. Hinati ni Ma'am Bea yung tapa, no? Nag-share kami. So, parang mix silog yung kinain namin parehas. At syempre, dahil masarap yung pagkain, umorder pa tayo ng isa pa, no? Pasta. Sobrang sarap pasta. At yun na nga, lumipat na tayo sa kabilang resto, which is yung second day natin, guys, sa Pangasinan. Yung panahon na yan. Grabe, sobrang bait na itong ni Ma'am. Yan, ni Ma'am. Salbahe. Ba't ganyan naman yung sinalbahe mo naman? Yan. Nakangiti naman siya. Yan. Yan, no? Kita nyo, guys. Sobrang bait niya ni Ma'am, no? Nakipagtawanan pa siya sa amin. Ganito, ganyan. Kaya na, kinuha niya order namin. Tapos, lumabas, no? Binati tayo ng may-ari, no? Na, how are you guys, no? Saan na yun? Saan na yung banda? Ayan. Tapos biglang nagtagalog. Sabi niya lang, okay lang. Ay, alisin ko yung mukha ko. Yan, guys. Sabi niya, okay lang. Yun talaga, nagulat kami yan. Pero syempre, nag-reply kami, no? Grabe, sabi lang namin, okay. At may nag-chat na naman. Shoutout po ulit, no? Sa ano bang restaurant ulit, tabi? Hamis, no? Shoutout po sa Hamis. Sobrang sarap at legit ng inyong mga pagkain dyan, no? Kaya na nga, kita nyo naman yung may-ari mismo yung nagluluto, guys. Ayan, no? Ito, saan na yun? Ayan. Ito. Yan, no? Siya mismo yung nagluluto ng mga pagkain. Legit, no? Kasi ito milk tea na to. Creamy siya na milk tea lang na normal na may cinnamon siya, guys. Sobrang sarap. Promise. Must try. Ayan, no? Cinnamon. Tapos, yun na, kumain na tayo. Grabe, tignan nyo naman to. I-appreciate nyo naman to, guys. Sinama sa pagluto yung kamatis saka itong sili. Nakita nyo sa video, lalo na sa personal, guys. Sobrang sarap niyan, guys. No? Ayan, no? Atching ka ng atching dyan. Atching na atching si Ma'am Bea, guys. Kaya na nga, no? Yung, itong, sauce natin na to, binigay niya ng, libre, guys, no? Si Sir. Kasama daw siya sa platter, sabi ni Ma'am Bea. Ayan, no? Hamis, a taste of Middle East. You can't resist Persian kebab and shawarma. Sorry dyan, guys, no? Ibang-iba yung timpla niya sa shawarma rice natin dito sa Pilipinas na matamis-tamis, no? Pero yon parang creamy, parang peppery, ganyan, no? I-try nyo, must try, guys, no? Kita nyo naman, no? Grabe yung beef na yan, guys. Pagkasubo mo, para ang umunguya ng no? Parang hindi siya beef. Normal lang siya na, pagka kinain mo siya, parang chicken lang. Natutunaw sa bibig. Tapos yun na nga yung sili. Malasa siya, hindi maanghang. Malalasahan mo lang parang pepper. Tapos, syempre, yung kamatis. Solid, no? Smoky flavor na kamatis.
Tapos yun na nga, dito banda sa huli. Sana yan. Layo pala nun. Ito na. Layo pala yung banda. Ayan, no? Kinausap tayo nung kumbaga chinecheck niya tayo yung table natin, no? Nagiging hospitality siya. At kinausap niya yung table natin na yun na nga, kamusta naman yung pagkain, ganyan, kamusta kayo? Okay naman ba? So, kaso English, guys. Natulala akong ganon. Tapos, may laman yung bibig ko, di ako makasagot. Tapos buti sumagot sila Ma'am Maris, guys. No? Shoutout po, Ma'am Maris. Ganun lang. Puno-puno yung bibig ko ng pagkain, di ako makasalita. Sabi ko lang, ganun, approve, no? Tapos tango lang ako ng tango kasi nga hindi ako makapagsalita. Help. Help, no? Kasi nga, sumagot, lumingon ako doon, sumagot na sila Ma'am Maris, buti sumagot. Kasi ako talaga yung kausap niya. Hindi ako makapagsalita kasi puno yung bibig ko. Tapos yun na nga. Umalis na siya. Tapos, bumalik na naman siya, guys. Ano yung mukha ko? Yan. Sabi ni tatay, sabi mo, pautang 5-6. Nagbiro lang naman ni tatay yung guys, no? Kaya na nga, bumalik siya ulit. Tatawanan kami. Tapos bigla siyang bumalik. Sabi niya lang, I forgot to take your pictures, guys. Ano sabi niya? Oh, English. Kaya na nga, sabi niya, can I take a picture? Of course, no? Sabi namin, no? Tapos pinost niya kami sa page ng kanyang Facebook, guys, no? At doon na nga nagtatapos. Doon na nga ba nagtatapos? Doon na nga nagtatapos yung ating part 1, guys. Solid. Wala na tayo na no? Okay na, kompleto na, no? Na-shoutout na natin lahat, alam ko eh. Alam ko na shoutout na lahat eh. Mga nag-like and share na lang, no? Boss K, shoutout po sa inyo, Boss K. Ma'am Bea, shoutout sa iyo, Ma'am Bea. At sino pa ba yung mga nag-like sa ating video, guys, no? Punta lang ako sa aking FB page. Wait lang. At si Jo Laurena, shoutout po, Uncle. Si Ma'am Maris, shoutout po, Ma'am Maris. Maraming salamat sa pag-heart sa ating video. Tapos si Kuya Emma, no, shoutout po. Tapos Ma'am Maris ulit. At Geraldine Bungalo, no, shoutout po. B-Boy Santos, Daddy, shoutout. At Jason, ilang pangalan niya yun, Jason. Shoutout po, Kuya Totong Jason, no. Wala na, guys, okay na. Solid. Maraming salamat sa inyong panonood, guys. Ang galing ko lang ka. Hanggang sa muli, no? Hanggang sa muling adventure natin, guys. Maraming salamat sa inyong panonood. At isang linggo na naman yung ating tinapos. Pero sa ngayon, guys, no? See you sa susunod nating adventure. Sa part 2 pala. Sa part 2. See you sa part 2, guys, no? Ine-edit ko na yung part 2 na yan, no? Baka sa Lunes. Sure yan, sa Lunes. Makikita nyo na yung part 2 na ito, no? Sa rural side naman ng Pangasinan. Kung saan, no? Yun, nakakay tayo manok. Ganyan, no? Nagbili tayo ng gatas ng kalabaw. Solid yan. Fresh na fresh. Pero sa ngayon, guys, no? Yun lang muna. Maraming salamat sa inyong lahat. Paalam.